Opo, opo. Yan guys, nandito tayo ngayon sa Laguna. And then nagpagas tayo ng mahigit 315, 3.97. So adjust muna natin yung trip. Kung makikita nyo 0-0 para ma-check natin yung kung magkano yung gasolina na makukonsume natin. Umabot tayo ng mahigit 300 guys, 315. So ito, nasa stoplight tayo ngayon. Mainit-init yung biyahe natin dahil good afternoon. Uy, may mga anghel no. So dito na ako nagpagas sa may Shell. Malapit dito sa may Heaven Park Memorial Gardens. Hello mga KMG, ating panibagong vlog guys. So dito na tayo ngayon sa San Pedro, Laguna. Siyempre pabiyahe na naman tayo papuntang Pasakaw, Bicol. Parang last week lang umuwi tayo, no? Tapos uwi na naman tayo ulit. So samahan nyo ako sa aking travel ngayong hapon na guys. So time check 1:38 na ng hapon. And then Friday pa lang ngayon. So nag-decide ako na ganitong oras para medyo mahaba-haba yung aking pahinga, or sa biyaheng ito alam ko medyo mahaba talaga to kasi umabot na 342 kilometers and then 8 hours and 21 minutes ang aking estimated time upang makarating doon sa Pasakaw, Camarines Sur. Kasagsagan ng init ang aking biyahe, pero goods lang yan, kayang-kaya yan guys. Well, unang riles na dadaanan natin sa ating biyahe. At napakaganda na ito guys, oh. Yan, sana nakikita nyo, ayan. Yung bundok, diba? Nababalot siya ng ulap. Ang sarap-sarap matatignan, no? Ganda. Astig. Yan, 2:38 guys, nakarating tayo rito sa Los Baños Makiling National Park. Dito tayo ngayon sa Los Baños Makiling. Hey, what's up? Okay, first stop. Photo oops, para tayo na endurance picture lang. Yan guys, ayan may nakikita ko rito mga itik, mga what's up mga kaitik. Dito ko pinapaliko try na lang natin dito. Pasok. Pinagawa yung kalsada rito Ayun bakbak na yung kabilang side, pero hindi ito siguro yung pangalawang layer dyan sa gitna. Gagawin din siguro yan. Yun guys, dito ako pala dumaan sa ayun, sa highway ng Nagkarlan, Kalaluan, Nagkarlan. Ewan ko rito kay Google, dito ang pinadaan.
Sensya na kayo guys, medyo madumi yung motor natin ha, si Remy Black. Dahil kahapon yun, umulan ng malakas sa amin at di ko alam bakit biglang tumaas agad yung tubig. So nababad siya. Sana, ayun, okay naman eh. Pag-arating ko na lang dun sa Kamsur, tsaka siya pag papatiklan. Okay? Yan, approaching Liliw. Laguna pala tayo guys, dumaan. Grabe yung mga dinaanan ko pa sigsag-sigsag dun. Ang lupit. Ganda ng bundok oh. Wow, nice. Yun, dito na tayo sa I Love Panglan. Galing na Mayhay. Ang lupit ng daanan dun guys. Papunta pa lang, parang pauwi na. Pagod na. Lupit. Yun, nandito ako ngayon guys sa Mayhay, Laguna. Nag picture lang ako rito saglit. Ayun San Miguel, Barangay San Miguel. Grabe dinaanan sa akin ni pinapaturata sa akin itong buong Laguna bago mag-Batangas Woo! First time ko makadaan dito Ayun Mayhay, Laguna. Maganda naman yung daan, kaso nga lang maliit. Hindi gaya ng ibang lugar na medyo malalapad yung kalsada. Dito maliliit lang San Isidro approaching. Yan guys, binabaybay natin tong kahabaan ng Lukban. Yan Patayabas Road. Haba dito, nakakaumay yung sa daanan. Tayabas City proper. Dito tayo dadaan. Puro bypass road yung dinadaanan ko Pero ang ganda naman, maluwag. Ayan, tinda ni tatay. Lumila ng kamay ko half gloves lang kasi gamit. Time check, alas 4 na guys ng hapon. Estimated time 5 hours and 25 minutes. Mababa pa to. Mababa pa yung pagkukwentuhan natin sa kalsada. Buti nga may mga gandang malalapad na kalsada na magaganda. Hindi na natin kailangan makipagsiksikan talaga sa mga national road. Dito lang sa mga bypass road talagang solve ka na sa bigaya ng iyong pagtitigan ng throttle. Let's go. Your time check 4:37. Narating natin ulit itong zigzag road. Ang bilis. Magdidilim na. Kailangan na natin medyo rumatrat dahil nakabutan ako ng gabing-gabi talaga dito sa kalsada guys. Hey, lamig. Yeah, welcome po sa Timonan, Quezon. Dito na tayo sa oras na 4:55. Napasok na pa natin ang Timonan, Quezon.
Ayan, magandang hapon at shoutout sa mga taga Timonan dito sa mga madadaanan natin. Rektahin ko na to. Joke lang. Kaantay lang ako ng gasolinahan. Gahanap ako ng Shell para i-full tank ko ito. Pangalawang full tank ng aking gasolina. Yan, kanan na tayo rito. Timonan, Gumaka, tapos Bicol. Yan guys, so ayan, Timonan, and then Gumaka, tapos Bicol. So kanan tayo dito. Ay, laki. Ayun o, Port of Timonan. Thank you. Ito yung sinasabi ko. Wow, sarap. Dagat na. Gusto ko na mag-swimming. Yun o. Wow, ganda talaga ng ng Gumaka. Sarap. Nakaka-relax. Ganda ng biyahe. Sana dire-diretso, walang ulan guys. Yeah, welcome sa guys. Ayan, Plaridel. Bilis. Yan, alas 5 na lang hapon. Approaching Plaridel. Smooth lang naman yung mga takbuhan natin dito guys. Chill ride lang, chill ride. Yun o, sarap talaga makakita ng dagat. Ano ba mga magagandang spot dito sa mga bawat lugar nyo guys? Comment nyo nga rito sa video natin, mga ka-MG. Kung ano yung mga lalo na bawat lugar dito sa Quezon, pati sa Kamsur, sa Bicol. So comment kayo guys para kung sakaling malay nyo soon mapuntahan natin yan. Yan, purpose naman natin kaya na naman tayo umuwi ng Pasakaw. Siyempre merong reunion yung merong birthday celebrate ng lola namin. So yun, meron pa tayo na yun guys isa-celebrate lang kaya umuwi tayo. Kailangan yung present natin nandun tayo. So yun, mamaya na lang guys. At syempre pag maganda-ganda na yung mga spot natin, let's go. Yan na oh. Woo! Solid. Ganda ng view. Ayan yung mga truck nagpapahinga na sila rito. Gumaka. Sarap dito. Ayan. Paten. Woo! Grabe, kaya napakasarap talaga magmotor. God, ingatan mo kami. Ingatan mo ako, God. Sarap. Mauubos na yung gasolina ko 2 bars na lang to Baka tumihirik tayo na ito guys. Gaharap po na tayo ng gasoline. May hirap na. Yan guys, dito tayo sa Gumaka Bypass Road. Kaya pa naman siguro. Kaya pa yan, 2 bars.
hanggang makarating ng dulo. Siguro sa unahan na ito may mga gasoline station na. So let's go. Gumaka Bypass Road Gaming. Haba na ito. Uy, grabe, ang ganda oh. Wow, kung nakikita nyo lang guys yung tanawin na nakikita ko. Ay, ginagawa pa yung ibang part dito ng bypass road na to. Grabe. Ganda talaga rito. Sariwang sariwa talaga yung hangin. Maraming natural na likas yaman ang ating bansang Pilipinas. Sarap sa Pilipinas talaga mag-ikot. Grabe, ang ganda ng tanawin dito guys. Woo! Ganda ng kabundukan oh. Suabe. Bypass road. Sa Pyrondan talaga pag nakakapag tayo, nakakapag-motor at nakakagala. So last time na umuwi ako, yun, nakapag-leave ako ng 1 week. So ngayon wala. Kailangan balikan lang to guys. Siguro linggo ako uwi. Madaling araw. Isang araw lang pahinga na ito. Bahala na. Enjoy na lang muna natin yung mga moment sa kalsada na napakaganda. Yung mga bypass road na malaking tulong talaga para sa gaya nating mga biyahero, diba? Yan guys, sinabot tayo ng 376. So 5.47 liters. Thank you. Second gas up dito sa Gumaka. Yan guys oh. 6 liters. 5.47. Bakbak na tayo uli. Ay, after natin makapagpagas, syempre ito na. Biyahe na uli. Let's go. You know, Lopez, Quezon. Ito tayo guys sa ginagawang project dito sa Lopez, Quezon. Itong ginagawang skyway ng DPWH. Ayun o, may mga pier cup na rin o. Or tinatawag na coping beam. Welcome to Calawag. Approaching Calawag guys. Kalalagpas lang natin ng Lopez. Calawag naman tayo. And for today's video, pagag. Ready na ba? Uy, sombrero yun ah. Ganda na lang ang daanan dito sa Calawag. Diba? Ayun o, pwede kayo lumipad. Oink. Bang. Tayo na ito. Hindi ko na naman nakikita yung ingat na lang talaga. Yun o, Legazpi to Matnog. Let's go. So 6:41 na guys ng gabi. At mahigit 2 hours pa yung aking biyahe.
and then 124 kilometers. Konting-konti na lang mararating na natin ang Pasakaw. Yeah, let's go. Daming po sa tindahan, no? Yan. Goods na tayo guys. Nakapagkape na tayo kahit paano. Medyo gumagana na yung kape sa katawan natin. Yan, approaching na tayo dito sa Tagkawenan, Quezon. Tagkawenan, Kamsur. Baka na dis. Hey, kala to. Ingat lang talaga. Dahil marami tayong kasabayan dito na mabibilis talaga pag gabi. Pero dito, yung mga kalsada na rito, yan, medyo okay na to kaysa dun sa Gumaca. Del Gallego, ganun din. Tagkawenan, ayan, medyo goods. You know. Alright, nakapasok na tayo rito. Woo! Konting bakbak na lang to guys. Doon na ako kakain ng kanin pag uwi na. So alanganin eh, maabuti na tayo ng 10 oras ng gabi. Mga alas 10 or 9 nandun na tayo. Grabe ka ragay, puro baldog inaabot ko sa'yo. Sakit sa dibdib ba pag umuuntol talaga yung motor mo. Ito na yung pinaka-delikadong daanan talaga rito. Saragay. Pagbaba nyo dyan sa may Taragay guys, ingat kayo dyan bago papasok. Yung ginagawang kalsada dyan, napakagrabe. Ang daming lubak-lubak dyan, ingat po tayo. Oh. Ilang beso bumaldog, sana okay lang yung yung ilalim ng makina natin. Tsaka in the good way naman guys. Ayan, sana hanggang makarating tayo, huwag tayo ulanin. So yung mga nadadaanan nating ito yung mga kalsada, no, mapapansin nyo basa na. So umulan na kanina. Ay puti karagay. Sabi ko sa inyo guys, pag ito na ang part na to, puro bako-bako na yan, no. Grabe dyan. Tagtag talaga yung mga dyan, gulong. Grabe. Time check, ayan, mag alas 8 na ng gabi guys. And 50 kilometers na lang, malapit na to. Yon, time check 6:32, nakarating na tayo ng boundary ng Kamsur, tsaka dito sa may Quezon. Makikita nyo. So nagkape muna tayo, tapos na ito bakbak ulit. na guys. Kidlat-kidlat na, sana mag-umulan. Sa wakas, ayan guys, Pasipoko tapos Panaga, dito tayo.
Pasakaw Gaming. Ako, maambon na. Wag naman sana. Maraming makukulit dito eh. Pagas muna ako. Caltex na lang. Meron po. Ano yan? Banggaan? Banggaan? Nagpagas ako rito kasi Caltex. Magkano inabot, sir? 356. Thank you. 356. 4.8 liters. Okay, let's go. May nagbanggaan pala ron ah. Ay putik, ay pala yung shell. Kaya mo na. Okay mga ka-MG, at dito sa part na ito may kita po ninyo na itong lens natin, ayan, medyo nagiging ano na siya, rainbow dahil nga po umuulan na to, kaya nagmamadali na rin ako at hindi ko na ito tinapos yung aking biyahe na papunta ron sa pagbablog dahil nga po baka masira yung GoPro na gamit natin, mas hindi na natin mako-cover yung mga biyahe natin regarding dito sa mga bawat pagpunta at pauwi ng Bicol, mula dito sa Bicol at Parañaque, Pasakaw. So yun, nakikita nyo no, medyo nagmamadali na rin ako rito dahil na yung in-stop ko na yung video, ayun, sumagsag na yung ulan, napakalakas, grabe, hindi ko masyadong na-video na papunta ron, pero ilang minuto na lang yan guys at nakarating na rin ako dito sa Pasakaw. Kaya sa lahat ng mga sumusuporta sa ating biyahe, mga nanonood ng aking vlog, maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan, ingat po lahat at stay safe po. Malay nyo soon yung mga lugar no na sinasabi natin kanina sa aking vlog na sana mapuntahan natin sa next na pagbalik dito at ma-explore natin yung mga pinagmamalaki at para makita rin ng mga kababayan natin, lalong-lalo na yung mga nakakamiss sa bawat lugar dito sa Quezon at papuntang Camsur. Kaya hanggang dito na lang po ang aking vlog. Ingat po lahat at don't forget to like and subscribe. MG Motovlog. Stay safe, God bless, and peace out guys.